Good morning mga kaisip, no? Good morning, good morning, good morning. Walaan nyo kung nasaan ako mga kaisip. Ha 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 ha. Dito ako ngayon sa Manila Bay mga kaisip. Ayan, oh. Ayan mga kaisip. Ayan. Diba? Ang ganda na dito mga kaisip. Tignan nyo mga kaisip, oh. Ayan. Ganda na ng Manila Bay mga kaisip, oh. Ayan, oh. Butang ina, para nang nasa Boracay mga kaisip. Ayan. Parang nasa Boracay na tayo mga kaisip. Tingnan nyo yung dagat mga kaisip, oh. Diba? Hindi ka nang maligo dyan. Hindi ka nang maligo dyan. Hindi ka nang maligo dyan mga kaisip, oh. Nasa Boracay na yan mga kaisip. Ang linis-linis na. Diba? Yung dagat mga kaisip, oh. Diba? Ang linis na ng Bura. Ang linis na dito mga kaisip. Sobrang daming ng tao mga kaisip, oh. Yun, oh. Linis-linis na mga kaisip ng dagat, oh. Yung dagat mga kaisip. Yan. Wala ng basura. Diba? Linis na. Kahit saan ka tumingin, wala ng basura yan. Diba? Dami ng tao. Hindi kagaya ng dati. Diba? Tingnan nyo yung mga kaisip, oh. Yung nilagay nila, oh. Kulay dilaw. Doon kami sa mga kaisip kasi ang init. Ang init dito, eh. Ito kami sa may bato mga kaisip. Ang laki ng bato mga kaisip, oh. Init talaga ng dito mga kaisip. Ayan ang bato mga kaisip. Laki ng bato. Ayan yung bato mga kaisip. Ito ang laki ng bato, oh. Pwede mo ipukpok yung ulo mo dyan mga kaisip. Ayan, oh. Ang init. Update lang tayo dito sa Manila Bay mga kaisip, no? Ang init talaga mga kaisip. Kaya hanap tayo ng pwesto dito na makaupo. Doon tayo lang, oh. Hoy, doon tayo. Doon kami sa kabila kasi ang init mga kaisip, oh. Grabe, sobrang init. Ayan, parang nasa Boracay na kami mga kaisip, oh. Hindi ka na pwedeng pumunta ng Boracay, nandito na, oh. Diba? Tsaka may mga payong-payong. Ha? Ano ta? Ato na dito, dapat ito. Hanap kami ng upuan mga kaisip kasi ang init. Yan mga kaisip. Hanap kami ng upuan. Mga kaisip, oh. Yan, oh. Wah, lawak-lawak niyan mga kaisip, oh. Lawak yan. Yan, oh. Diba? Lawak-lawak niyan. Diba? Tingnan nyo mga kaisip, ang lawak-lawak. Parang nasa Boracay. Ang linis-linis na.
So, yung hindi pa nakapunta mga ka-SC, punta na lang kayo dito at saka para makita nyo talaga yun sa personal. Kasi sobrang ganda na talaga at saka sobrang linis. Oo. Pwede ka na makaapak dito mga ka-SC. Ayan o. Diba? Hindi ka na maligo dyan. Linis-linis na. So, yung hindi pa nakapunta, arat na.